Hello, ako nga pala si First Gate guys. Ngayon quick video lang tayo, may turo ko sa inyo. Okay, so ito yung flicker recall. Okay, flicker recall combo. Okay, ay recall flicker pala, sorry, recall flicker combo. Okay, recall flicker combo. O ang gagawin dito is re-recall, tas magpi-flicker ka sa bush. Ano to, magagawa to kapag Chou user ka talaga. Okay, hindi ako Chou user Hindi ako Chou user. Pero papakita ko lang sa inyo yung principle. Okay, papakita ko lang sa inyo yung principle. So, habang nanonood kayo, mag-subscribe na kayo. Okay, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel para sa more tips and tricks. Okay. Ayan, okay. Nagre-recall tayo. So, ang gagawin natin dito. For example, meron ditong bot. Okay. Ayan, dito yan. Siguro. Yan, normal bot. Yan. Pero kunyari wala mo na dyan, okay, situational, ganyan. So napanood ko pala ito kay Insection. So shoutout kay Mr. Insection. So ito. Yan, ganyan ang gagawin natin is, wait lang. Kailangan sure nyo na abot. Okay. Sure nyo na abot. Yan natin dito. Yan, ganyan. Tapos flicker kayo, okay. So ang gagawin ng kalaban nyo, may possibility na pwede siyang pumunta dyan, okay. So ngayon, pwede nyo ngayon sisipain na ganyan. Okay, gets nyo ba? Okay, ganyan yung gagawin natin. Okay, no, CD. Ang gagawin nyo, recall kayo. Especially kapag low health na kayo, recall kayo kunyari. Tapos flicker kayo dito kapag matagal na. And then blink kayo, tapos sipa. And then, kaboom. Boom. Okay. So, hindi ako pro Chou. Okay, hindi ako nag-Chou. So, ganun lang yung principle. So, yun lang. So, sana gusto yung video natin. Hanggang sa muli ako si Saber. Kaya like, comment, subscribe. Booyah!